Lucky. Lucky. Southbound towards St. Clair West Station. Ito si Fran, single pa to, naghahanap ng girlfriend. PM nyo lang sa akin. So, ito yung bagong bus. May charger siya dito sa loob ng bagong bus. Yan. So, oo ngayon, wala pa eh. O A lang, A to. Dalawang 32 A lang pumunta. Ano yung natin sa pusas? Sa loob ng bus. Brad, di ba si Cesar? Bagong bus. Bagong bus means may charger pa. Oh. May charger yung bus daw. Hello guys. Huwag kang maingay. Hello guys, 32 A. Gabi ka nga. Hello guys, 32 A. Oh, dalawa. Bago. Ba't hindi ka nag-comment? Ayun. Baka Ang ganda ng ano. picture ng